Welcome to my channel. Ping Bicolana Vlog. Ayan guys, gawa naman ako ngayon ng steam. Ano siya, camel siya. Curcum guys. Curcum, paprika, buharat, salt, then black pepper guys. Ayan. Olive oil. Ayan. Mix lang natin siya guys. Ayan ang ating pang marinade. Mix, mix, mix. Ayan guys, mamarinate na natin siya. Ayan. Ayan guys, mag-ano na tayo. Marinate na tayo. Ayan na guys. Start na tayo ng mag-marinate ng ating lahan. Ganyan ako guys mag-ano. Inaano ko talaga siya. Ganyan ako para ano ba masyadong dikit yung kanyang sauce.
Ayan guys, marinate ko siya ng at least 2 hours. Ayan, bago ko siya salang. Then, i-steam ko siya guys ng 4 hours naman pag niluto ko siya. Ayan siya. Ang gamit kong ngayon guys, camel. Karni ng camel. Ayan. Pa-steam lang siya guys. Marinate muna natin. Guys, ito pala yung aking paglulutuan ng camel. Ayan, prepare na natin. Lagay na natin ang ating onion. Dalawa siya guys kasi ang dami ng karne. Ayan. Sapin ko lang siya ng onion and garlic guys. Ayan. Steam lang siya guys. Malalaki lang ang hiwa ko niyan guys. Ayan. Ano pala siya guys? Hindi ko lang alam kung ano tawag dito sa na to. Guys, i-ano na natin siya. Ayan yung aking minarinate. Ayan. I-start na natin. Ayan. Ayan guys. Sana magkasya to guys kasi sobrang laki ba. Paano natin to guys masikip na siya guys. Ayan. Ang dami kasi. Kasya ba? Ulitin na lang ang isa. Ayan siya guys. Oh. Lagay muna natin siya guys na, lalagyan ko lang siya guys ng 1 cup na water. Ayan. Ganyan. Natin siya guys ng olive. Siya guys ng ito. Ayan. Salang na natin siya guys. Kailangan nito guys, yung pinaka-mahinang apoy siya guys. 4 hours natin siyang lutuin. Guys. Ayan na siya guys. Yummy. Ayan. Thanks for watching.